Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince Sophia Vlogs. Andito na naman tayo mga idol sa ating kusina. At ang ituturo kong lutuin ngayon mga idol ay pwedeng panghandaan o merienda. Ito ang Miki guisado. Ang ating mga sangkap: bawang sibuyas, carrots, atay ng manok, repolyo, Miki noodles, manok, cooking oil, soy sauce, oyster sauce, salt and pepper. Umpisa na natin ang pagluluto mga idol. Una ay magpapainit tayo ng kawali o ng wok. At kapag mainit na ito mga idol ay lalagyan natin to ng cooking oil. At kapag mainit na ang ating mantika mga idol ay ilalagay na natin yung ating bawang. Haluin lang natin mga idol ang ating bawang para hindi dumikit sa ating kawali at hindi masunog. At kapag naamoy na natin ang aroma o bango ng bawang mga idol, ay isunod naman natin ang ating sibuyas. At kapag luto na ang ating bawang mga idol, ay isunod naman natin na isama sa gisa ang ating manok. Kapag tapos nating mahalo sa ating ginisa ang ating manok ay takpan natin to at hintayin natin kumulo. Pagkatapos mga idol ay isunod naman natin ang ating chicken liver o atay ng manok. Haluin lang natin ng konti mga idol at takpan ulit natin siya para maluto mga idol. Pagkatapos mga idol ay lagyan na natin siya ng asin. At ng ating paminta. Lagyan din natin siya ng isang baso ng tubig para mabilis maluto yung ating manok. Cómo hacer para no tenerte las ganas
Kapag kumulo na siya mga idol ay lagyan natin siya ng 3 kutsara ng toyo. Pagkatapos ay ang ating oyster sauce. Mga 2 kutsara lang ng oyster sauce mga idol. Yan ang isa sa magpapasarap ng ating Miki guisado mga idol. Pagkatapos nating haluin mga idol ay ilagay na natin yung ating carrots. Pagkatapos ay lagyan ulit natin siya ng paminta mga idol. Masarap kasi ang Miki guisado pagka maraming paminta. Pagkatapos ay ilagay na natin yung ating Miki noodles. Haluin lang natin yung ating Miki noodles mga idol hanggang sa makover siya ng ating sauce at ma-absorb niya yung sabaw ng ating ginisa na manok. Kailangan lang natin mahalo ng gusto mga idol para yung lasa ng ating ginisa ay kumapit lahat dun sa ating Miki noodles. Kapag nahalo na natin ng gusto mga idol ay ilagay na natin yung ating repolyo. Ayan ang huli nating ilalagay dahil mabilis pong maluto yung repolyo natin. Mainitan lang yan ay luto na yan. At kapag nakita natin na medyo luto na yung repolyo natin mga idol ay pwede na nating iahon ang ating Miki guisado. At yan na mga idol ang ating Miki guisado. Ready to serve na siya at pwede nang kainin. Masarap ito mga idol.
pang-almusal o sa merienda. Pwede rin siyang panghandaan. Tiyak na matutuwa ang iyong anak o ang iyong mga bisita kapag natikman ang lasa ng ating Miki guisado. Kung nagustuhan nyo mga idol ang aking version ng Miki guisado at gusto nyo rin gumawa ng sarili nyong version, ay huwag mong kalimutang bisitahin ang description below at ilalagay ko doon ang eksaktong sangkap ng ating Miki guisado. At kung naghahanap kayo ng mga bagong kaibigan mga idol, ay dikitan nyo ang aking tropang Arats family at siguradong legit at babalikan kayo ng mga ito. Maraming salamat sa inyo mga idol, lalo na sa mga nanonood ng aking premiere ngayon. Sana ay huwag kayong magsasawang manood ng aking mga ina-upload na videos. Huwag nyo rin kalimutang i-like ang video na ito mga idol. Mag-subscribe ka na rin sa aking channel at i-hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Mega love shout out sa aking tropang Arats family na walang sawang sumusuporta at nanonood sa aking mga ina-upload na videos. Maraming salamat sa inyo mga idol.